Pumasok si Jesus sa Jericho dahil doon siya dadaan papuntang Jerusalem. May isang lalaki roon na ang pangalan ay Sakeo. Siya ay mayaman at isa sa pinuno ng mga maniningil ng buwis. Gusto niyang makita kung sino talaga si Jesus. Pero dahil pandak siya at marami ang tao doon ay hindi niya ito magawa. Kaya patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na dadaan doon. Pagdating ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya at sinabi, Zakeo, bumaba ka agad, dahil kailangan kong tumuloy sa bahay mo ngayon. Kaya nagmadaling bumaba si Sakeo at masayang tinanggap si Jesus. Nang makita ng mga tao na roon siya tumuloy sa bahay ni Sakeo, nagbubulong-bulungan sila. Tumuloy siya sa bahay ng isang masamang tao. Sa loob ng bahay niya ay tumayo si Sakeo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng kayamanan ko. At kung may nadaya akong sinuman, babayaran ko ng 4 na beses ang kinuha ko sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jesus, Dumating na ngayon ang kaligtasan sa sambahang ito, dahil siya ay mula rin sa lahi ni Abraham. Sapagkat ako, na anak ng tao, ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw.